Patuloy sa pamamahagi ng tulong ang pamahalang panlalawigan ng Catanduanes matapos na manalasa ang super bagyong Uwan sa isla nitong Nobyembre 9. Ayon kay Governor Patrick Azanza, kagad silang namahagi ng relief goods sa mga residente sa mga bayan ng Viga, Panganiban, Bagamanok, Higmoto, Bato at Baras matapos ang pananalasa. Tuloy-tuloy umano ang relief operations kung saan bukas ay tutungo naman sila sa San Andres, Verac, Pandan at Karamuran para mamahagi muli ng tulong. 6 o 7 towns na ang 100%, no, na nabigyan, kasama na yung 3 towns na naabot ng Ako Bicol Party List. So, ang pangako ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ay yung request natin na 87,000 na DSWD food packs ay kanyang ibibigay doon sa mga apektadong pamilya dito po sa Catanduanes. Batay naman sa datos ng pamahalaang panlalawigan, mula sa 87,000 food packs na ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa isla, aabot na sa 65,250 o 75% ang nakatanggap na ng nasabing tulong. Iba pa yun yung yung ibinigay ng Ako Bicol na tigli 5 kilo doon sa 3 bayan ng Viga, Panganiban at Bagamanok. At sa iba namang mga bayan ay meron ding mga ibang private groups o party list na nagbigay din na direkta sa tao naman po. Iba pa yung dala ng GMA News, mga ganyan po, no? So ito, food pack lang talaga to, mga nasa 65,000. Siguro po yung naipamahagi na i-distribute na galing sa DSWD naman po. Hinikayat rin na Azanza ang mga punong barangay, mga alkalde, MSWDO at MDRRMO sa lalawigan na kung maaari ay isama sa kanilang listahan ang lahat ng kabahayang nakitaan ng pinsala, maliit man o malaki, para sa patas na paglilingkod. Umaabot na kasi sa halos 34,000 yung mga naapektuhang bahay ng Super Typhoon Uwan sa aming isla sa Catanduanes. At merong mga totally damaged, meron ding partially damaged, at ang iba ay nagrereklamo dahil ang mga ibang kapitan daw ay hindi sila isinasali sa lista. Ang panindigan ko lang naman doon, since ang DSWD ang final na mag-evaluate nito, magde-decide kung qualified ba o hindi. Ang pakiusap ko sa mga kapitan, sa mga mayors, doon sa mga MSWD na nag-evaluate, in case of doubt, ilista ninyo, isama ninyo sa lista kasi kawawa naman na ma-deprive yung mahihirap na nasiraan na, nasalanta na ng super typhoon, magiging biktima pa sila uli kung hindi maisasama sa entitled. Nagpaabot din ng pasasalamat si Azanza sa lahat ng mga nagpaabot ng agarang tulong sa kanyang mga kababayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.